Itinuturing na makasaysayang yugto para sa Pilipinas at sa lalawigan ng Cebu ang muling pag-host ng ASEAN Summit. Narito ang detalye sa report ay Aileen Navarro. Taong 2007 ay naging host ng ASEAN Summit ang lalawigan ng Cebu. Sa pagbabalik ngayong taon ay itinuturing itong isang makasaysayang yugto para sa mga Sugbuanon. Inilarawan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro bilang isang makasaysayang milestone para sa Pilipinas at sa lalawigan ng Cebu ang pag-host ng 48th ASEAN Summit ngayong taon. Matatandaang noong taong 2007, unang naging host ang Cebu ng naturang international event. Ipinahayag niya ito sa formal na pagbubukas ng International Media Center kung saan kapwa sila dumalo ni Lapu-Lapu City Mayor Maria Cynthia Cindy King Chan. Binigyang diin ni Chan at Baricuatro ang kahalagahan ng pag-host ng ASEAN Summit. Hosting the ASEAN Summit allows us to share that progress with the world. More importantly, it opens doors for deeper partnerships, for increased investments, for sustainable tourism, and long-term economic growth. Hosting the key activities of the 48th ASEAN Leaders Summit is a testament of our city's capability to provide a sophisticated and secure environment for the most significant regional dialogues. Ayon kay Governor Baricuatro, ang naturang international na pagtitipon ay patunay na handa ang Cebu sa mas malawak na pakikipag-ugnayan sa mga bansa sa rehiyon. Dagdag niya, handa ang Cebu sa pagtanggap ng mga delegado at sa ambag nito sa mas matatag at konektadong ASEAN. Ipinunto rin niya na matagal nang kilala ang Cebu bilang pangunahing destinasyon dahil sa mga dalampasigan, kabundukan at world-class hospitality. Ngayon, lalo pa nitong pinapalakas ang reputasyon sa pag-host ng malalaking international na pagtitipon. Dagdag pa ng gobernadora, nagbubukas ang ASEAN Summit ng mas maraming oportunidad para sa pamumuhunan, sustainable tourism at pangmatagalang pag-unlad na ekonomiya hindi lamang sa Cebu kundi sa buong bansa. Samantala, ibinida ni Mayor Chan na ang Lapu-Lapu City ay isa ng pangunahing sentro para sa MICE o Meetings, Incentives, Conferences at Exhibitions dahil sa presensya ng world-class international airport, luxury hotels at high-end resorts. Kapwa pinuri ni na Governor Baricuatro at Mayor Cindy King Chan ang media sa kanilang mahalagang papel bilang tagapaghatid ng tama at napapanahong impormasyon. To our friends from the media, your role in this summit is indispensable. You serve as the bridge between the high-level deliberations of our leaders and the millions of citizens across the Southeast Asia. Thank you very much for being here, for helping us tell our story, and for allowing the world to see Cebu through your lenses and your pens. Ayon kay Presidential Communications Office Official Dave Gomez, nasa mahigit 500 journalist ang inaasahang magko-cover ng ASEAN Summit at nagsimula nang dumating ang international media nitong Martes, Mayo 5. Ang International Media Center ay magsisilbing mahalagang pasilidad para sa malinaw at epesyenteng pagbabalita ng mga kaganapan sa summit. Umaasa sina Baricuatro at Chan na ang summit ay hindi lamang magdadala ng matagumpay na pagbabalita, kundi magpapalalim din ng ugnayan at magpapakita ng natatanging kultura at hospitality ng Cebu at Lapu-Lapu City. Mula dito sa Lapu-Lapu City, Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.